hinahanap ng puso ko. Ang aking dalangin, O Diyos, Ikaw ang sentro ng buhay ko. Sa iyo ang puso't pangarap, sa iyo ang bawat hakbang ko. Ang aking dalangin, O Diyos, ay makapiling ka lagi. Sa iyong pag-ibig at biyaya, ako'y mananatili. Kapag ang landas ay malabo at takot ay bumabalot sa iyong presensya, sa iyong puso't pangarap, sa iyong bawat hakbang ko. Ang aking dalangin, O Diyos, ay makapiling ka lagi. Sa iyong pag-ibig at biyaya, ako'y mananatili. Turuan mo akong sumunod sa kalooban mong banal. Sa bawat araw ng buhay ko, ikaw ang maging gabay. Ang aking dalangin, O Diyos, Ikaw ang sentro ng buhay ko. Sa iyo ang puso't pangarap, sa iyo ang bawat hakbang ko. Ang aking dalangin, O Diyos, ay makapiling ka lagi. Sa iyong pag-ibig at biyaya, ako'y mananatili. Sa aking pagkakasala at kahinaan, biyaya mo ang lumapit sa akin. Hindi dahil sa gawa ko lakas, kundi sa pag-ibig mo walang hanggan. Sa krus ay iyong ipinamalas, habag na hindi masukat. Sa dugo ng anak mong mahal, ako'y iyong tinubos ng ganap. Sobrang biyaya mo, O Diyos. Magpakailanman, papuri ko'y sa iyo lamang. Ngayon ako'y nabubuhay sa liwanag, hindi na alipin ang kahapon. Sa biyaya mo ako'y tinawag upang lumakad sa kabanalan. Hanggang sa wakas ng aking hininga, aking ipapahayag ang katotohanan na
Ang lahat ng mayroon ako ay bunga ng sukdulang biyaya. Sukdulang biyaya mo, O Diyos, pag-ibig na di masukat. Ako'y binago, ako'y pinayaya. Sa krus mo ako'y tinubos, sukdulang biyaya mo, magpakailanman, papuri ko'y sa iyo lamang. Sa dilim ng aking kahapon, ikaw ang ilaw na sumilay. Sa krus mo'y aking natagpuan ang pag-ibig na walang hanggan. Kaligtasan ay mula sa iyo, Jesus, pangalan mong dakila. Wala nang iba, ikaw lamang ang buhay at pag-asa ko. Sa bigat ng aking kasalanan, dugo mo'y naging katapusan. Ako'y pinalaya ng iyong biyaya. Sa iyong awa ako'y binuhay. Kaligtasan ay mula sa iyo, Jesus, pangalan mong dakila. Wala nang iba, ikaw lamang ang buhay at pag-asa ko. Sa bawat hakbang ng aking buhay, ikaw ang daan, ang katotohanan. Hanggang wakas ako'y magpupuri sa kaligtasan iyong ibinigay. Kaligtasan ay mula sa iyo, Jesus, pangalan mong dakila. Wala nang iba, ikaw lamang ang buhay at pag-asa ko. Ay, Sa harap mo ako'y lumalapit, bibig ang aking kailangan. Sa liwanag mo'y nahahayag, pusong sabik sa kapatawaran. Bigyan mo ko ng dalisay na puso, isang puso tapat sa'yo. Baguhin mo
aking isipan, espiritu mo ang maghari rito. Bigyan mo ako ng dalisay na puso, na ikaw lamang ang mamahalin, habang buhay kang sasambahin, sa puso malinis at banal. Hugasan mo ang aking puso sa biyaya at katotohanan. Alisin mo ang lahat ng dumi. Ako'y iyong baguhin, o Diyos ko. Bigyan mo ako ng dalisay na puso, isang pusong tapat sa'yo. Baguhin mo ang aking isipan, espiritu mo ang maghari rito. Bigyan mo ako ng dalisay na puso, na ikaw lamang ang mamahalin, habang buhay kang sasambahin, sa pusong malinis at banal. Turuan mo akong sumunod, na ikaw lamang ang mamahalin, habang buhay kang sasambahin, sa pusong malinis at banal. Sa bawat umagang na nakikigising, buhay na handog mo'y aking yakapin. Di ako karapat-dapat sa iyo, ngunit pag-ibig mo'y totoo. Salamat sa biyaya mo, o Diyos. Pag-ibig mong wagas ang aking lakas, sa bawat araw, sa bawat yugto. Ikaw ang tanging sasambahin ko. Salamat sa biyaya mo, o Diyos. Buhay ko'y alay, puso ko'y iyong, magpakailanman ay awit ng papuri at pagsamba sa iyo. Sa gitna ng luha at pagsubok, ikaw ang lakas, ikaw ang sagot. Ang biyaya mo'y sapat sa akin, sa iyo ako'y muling babangon. Salamat sa biyaya mo, o Diyos. Pag-ibig mong wagas ang aking lakas, sa bawat araw, sa bawat yugto. Ikaw ang tanging sasambahin ko. Salamat sa biyaya
Magpakailanman ay awit ng papuri at pagsamba sa'yo. Sa krus mo'y aking natagpuan bawat pag-ibig na walang hanggan. Ang aking buhay ay iyong lubos. Salamat sa biyaya mo, Diyos. Salamat sa biyaya mo, Diyos. Pag-ibig mong wagas ang aking lakas. Sa bawat araw, sa bawat yugto, ikaw ang tanging sasambahin ko. Salamat sa biyaya mo, O Diyos. Buhay ko'y alay, puso ko'y iyo. Magpakailanman ay awit ng papuri at pagsamba sa iyo. Lord, ikay magbulakan. Pero yung may lakon yan na. Ayun, hirere lang ako. Kama niya yung Joanne. Yung Joanne naman. Makalad ka rin eh. Actually, cover ko. Ang dami yung anniversary. Iyay ka rin ko mag-test. Ang meron ko ito. Iyay ka naman. Ang niya kayo. Ang niya ka sure. Ano ka biro? Kung kakasili kay kabilo na ako. Ang kakakikit. Ayos ka rin. Bawas-bawas. Ya, nagkaroon na kayo nilang kwento. Kaya ka naman makwento. Kasi nag-work. Sana ito lang ang gas. Nasi. May iba tirahan ka rin. Nasi. Ang iba-iba po eh. Makakagay ang kalan. Nakagay na kami. Ito lang yung ganisi. Hindi na lang. No.
Tinulungan ka lang. Wala! Dapat madami. Ay, pwedeng sabi mo na pa. Ay, Hello! Hi, George. Kumusta mo? Okay na. Okay na. Kaya ang tayo makain. Makain. Jayo kami. Gusto ko makain. Tanga, mabiyak ang TV. Tapos ang sarili mo. Okay. Parang TV. Ano ang makulit? Yun ang isipan mo. Hindi pa kanya. Pero hindi kaya malapan. Kasi mo, pagalat mo doon sa alas na. Sige, ano alas na? Bago mo, itong head nurse mo nga. Kasi po siya. Ito mo ito yung babae, ang head nurse ang Raquel. Inisip, kung bulawin niya, ito bago lang ang ulit. Pero kaya ba kinapin kay Mete, kaya yung kapila. Bago mo, sinulender na yung kalpang mo. Kabalwan mo din mo, sinisakit ko lang mo. Lalo ko yung tama na magpapos sa kalpang. Shishir, mabiro. Maya mo yun pa. Tsaka kaya din. Kain mo yan. Dahil alam ko sa mga sa surrender mo. At pa kaya yung grocery, lumapit na pangaulap ng mga ganyan. Kaya Asa kami niya kung sa pag-ursa. Sister, tataganda sa akin. Kinayo may bakal kahit araw na kagaya ka kani. Ano tayo? Mga gaya. kailangan rin natin ang grocery, kaya rin yung grocery, kaya rin yung Natin yung wala mo yun. Okay na ko. Hindi ba may siya happy? Ah, maya kaya ba? Yung kamarawa ko.
Ngayon pala, kaya kami na nasa, ay, ngayon dalawa ko sa pitin. Ito kung tayo mga pamilya na tayo pa. Mama mo sa Mama, gusto ka lang gusto. Kaya din, may bunga na. Itang guri mo ka na. Kaya natutulog ko na. Kasama mo tayo. Sa po. Sa po na ako. Sulong. Babaw ko. Sulungan mo na mo. At ipalungan siya. Ako bawat sa mura. Kasi tingin mo lang yung gawa. Ang kahit ang sila. Kaya ako nasa buko. Kung naman gusto mo. Duluban. Ako yung pagkala. Unengin tayo ngayong din. Tapos ang kabila ulam din. Sa kapalitan yun, maganda yun. Kapatid tayo, kaya nabi mo. Nung mag-isa mo ito. Ay, nanano ka mo? Buri mo lumakad ka rin talang kayo magsabi-sabi na. Kaya ako kasi isipan mo muna. Kaya ako kanta ni Kalada ako. Timolo, punta lang din. Hanapin mo ako. Kasi may katiray ko dalam sila. Ako may review. Nasa kong kaya. Mga katibalay mo ako anak. Kaya ating pangwasin din. Igawan mo yan ng ambis ang ba? Hindi mo Sunday. Ano yung laban? Api ni Agapin Demi yan ang naging titikikero. Gawin mo pati paman nito. Bubulong siya. Kaya ako naman ito tayo. Sundan ko ng TV. Basta hanggang nanggagawin ka, nag-ingat ko lang ng umaga. Malagad kung sasalang yung sisibahan ko. Ano rin ito sa'yo? Pagkalang kami. Pero nakastop ang Ako hindi ko yung ako. Nagkatawag ka na. Ito nagawag ba? Saan ko to? Ubusan mo nila? Manasan? Kasi yun yung nandun sa may halaman mismo. Tapos sa pagkapasok. Bayan mo ma. Ito kami bang Ate, sila? sister! Diyan niya kami sa kape. Ang talumakan ko. Lalo may kape para ako kanya. Ayak na! Wala may bukmuro kasi. Ayan pa! Ay! Kumusta anak kaya po? Nandito ka mapato na. Baby. Nandito ka mapato. Pangyar mo na yung mag-reviews.
No, wari. Oo. Mangad kay kape marami pa. Hindi ko maaari. Yung yan na labanan. Matulog na pa. Buti, ulo niyo pala pinban. Kanito, dito sa lupon. Kaya sabi ko kayo, nervous na yun. Ika-disgrasya mo yan. Kailangan mo ito. Ang litis ng kaya kasi na. Ay, diba? Kaya very much. Yan yung nangyari. Hindi naman nangyayos. Kaya ka po yung napunta namin. Ay, bago ko kami sa call sister. Diyan yun naman kami tayo kung nagawa niyo magpakalma. Ako nga, ba't ako pag-uwi? Ano yung sarela na nakuha ko mga tutuloy? Oo, dali mo rito. Dito sabi ko. Kaya ko luna kung pa si Bae yung tekla. Saan ako naman? Nabigyan mo na. Ay, ito pala. Sino ba pala nito? Siya ko, tuloy na ako. Siguro lang mag-nervous ka. Ay, yan. Nagpusa yan eh. Kaya nervous ba ako ng makalunod sa akin. Siya magkano mo sa kayo kayo? Bais mo dito. Alin mo daw? Ay, nang hangover naman namin. Doon na. Doon lang daw. Doon pala ako doon na. Balik ko rin sa bed. Mga siya. May mamasik eh. Ikaw yung mama. Ano sabi? Makantay ka tawag na. Ali, ako, namo ko sa por taga kay ko ang lalaki, driver, and gardener. Pero bakal kami kinip. Bakal kami. Hindi ikang akmo niya kinap ko. Ito mo pa rin. Hindi ko kayo muso ko pito yung bulan. Hindi ko kayo alis mo pa nga niya sa 11 anos. Ito mga buto natin. Anong pinipinit niya? Alam ko yung aking mga buto. Kasi magkakaroon na ako kay nanak mo wala na rin ako. Pero dati mabag sa kapatid. Hindi na kayo pa rin. Hindi na
ng pagdag. Kalamba, lalo itong bansa. Sinipang natin ang mga pilitan. Kaya nasa tingnan. Wala nang kaya dyan. Pero rin, ay ganyan. Yes. Ba't naman pala ito? Magtaka ko. May paya. Eh, naman po. Masa kasip-sip nila kan ay lakot ng pera. Lakot ng pera. Apa sip-sip mo? Iya, biya pasip-sip yun. Meron naman. Ay, lalo yan. Later. Ala kayong kahit po, nasi baru pa na may parang sa isang baso ay magiging sa ibang talagang nagtanin niya malamit daw din sa pong at makasaka. Ali siguro ang pera. Ganito, sip-sipan pa pera. Pero nakasama. Sa kampag. Surrender na kamayan. Agad Teka, Ali, let's get ang kalangkay. Ako na mamayad. Yakan ka na. Ha? Yakan. Hindi ako mamayad. Yakan din. Ako ang mamayad. Ha? Pati ito pa niyan. Ngayon na. Ano lang yakan ka? Yan, pero Asa kayo? Kape po. Nasa kayo. Rice ka da? Rice ka da? Yati, yati ako po piso rin. Hindi ano ko.
Hindi, problema lang. Kailan kayo? May nakakay. May nakakay ka. Diyan na pong baso. Diyan na pong baso. Diyan na pong baso. Hello, mother. Eh, ba't kalapang tao? Oo, siyempre. May natin. Ako, Mama Maria, kasi may expose na ano mo ito na mo rin yung stand mo. Doon mo ka lang. Sabi ng plus pati ito po.
Ano kayo? At least malalakad. Or coffee. Yun yung sabi ko lang, yung sinabi ko. Naman ko sa iyo. Wala lang ito. Tulad niya ka lang. Yak na baka kayo. Bago kayo na kasi. Bago kayo. Hindi pa na kayo. Baka mag-cadel na kasi yan. O, abi, lakas na yung kayo. Pag sa bulan ko. Magaling sa pusa. Sabi mo ka rin namin. Sabi mo kami. Malapit na lang. Kaya naman ng marami. Diba? Sabi ko, ba't hindi kasi masya ng mga Ako ito yung kami. Hindi ka ba nakuha ng mga anak? Ano ba yun? So, hindi ko na Yung pinalaking jeep. Diba? Huwag yung pinalawang jeep din yun. Makalistado din na lang. Kami sa bahala naman sa mga nakakaliwa. Sabi ko yan. Wala ka ng malaki. Yan naman. Punta kang marunong lang. Ay, yes. Camila po. Yes na yung sound na rin. Ayan, makahati. Kaya bira ko yung pamagyo. Kaya ka lang po. Tsaka may bidag na po. Ang ganda yung biyahe ko. First time na mag-iwan. Kuya, kung buti tayo, nakakagod tayo dyan. Pero mga kagawagis na. Mahal mo lang, flexible po kita. Puro 7. Sabi ng dapat. Kung magsasabi ng tama ka niyan, yung dinagat 9:30. Oo. Alam mo paano yun kasi makulit mo. Ako. Siyempre, magbimog ka pa ang habang ng kahit ama ka nga masara. Kahit kung nanda akong 20 po. Di ka po. At yung kabuli, ang kakawal kang mamay, di ba kami balik. Huwag initin na natin. Mamaya nanin mo kanong kasama mo yung mga marcy mo, ana. Red kar kumari mo lang. Hindi ako, ano mo sa mga mga yung malaki. Ano po gusto ka, hindi ka po sa mga tomorrow, dito tayo, mga open ka. Yes, sana.
tayo kung may mami. Sama nila, sasakang ng po. Alina po, alina po. Sabi niya, alina po. Seven na rin. Bali ko rin tayo po. Seven na rin. Dito na mo po yun. Bakit Christmas? Yan ang ito. Basta lang nakakagdag yan kahit Ako yung po sister favorite. Ela lasino. Panita kong nakasakit ko kita. Ala ko pasakin. May kasakyan na ako, mga tapat na nakalangin kung matalis. Yung baywalk. Ganon. Lami na ko. Ewan, makanong yun. Ha? Awin na lang.
Kita tingnan mo kape. Bumaba na kami. Isa itong sa 20. Kalakit ka. Kasi yan sa kanya niya, hindi sa kanya. Bakit ka-chip? Kasi makasiyakan ba? Kasi kuwari mo ako naman, kaya ekang kay. Hindi binoy ka niya. Lahat tayo. Transfer certificate ka. Kape bilang. 370. Mo. Ang start ka na. Hindi ako. Pwede yung bakal. Pwede yung parang. Pwede yung Ha? Achok yan. Sister, nakopya na yung kanta. Gagawin na doon din na doon kami. Yan. Gagawin na doon din. Dito na lang ito. Balikan na mo na. Hindi ba lang tayo yung starting? Walang bagya. Yakin ang ngayon na. Sige naman siya nyo. Kahit totoo na akong brother Roger, ako mungit. Kahit totoo na akong brother Roger. Yung kung baga, kaya yung yan. Net kain na kayo. Lelot ba lang? Huwag ka lang ba doon naman din kakantang yan? Nakapisaan niya kami. Ako tingkay na pamangin ni sana. Bye. Ay, mga pari ka ba? Pari mo sa gawin yun. Minta ko yung kasi ko ba siya. Baka Nakay jeep. Ginagawa ko ko. Baka din na kayo. pero dapat Nakakain tayo.
Kapinsayan ko yung kumita. Kanyang magpapanyabaki sa tiyo ko nawali kahit ang oras. Naglalang niya kumatis din, walking na kapanayan na. Halito po ba? Ayun, menu. Lapit. Ali, yung mas Ako na yung ay, hindi na. Ali. Kasi yung sabab ko, bibigay na. Ay, ano ako, kaya dapat niya ko sa Amerika. Ako ni ko prot niya. Ito, pwede naman. Sobro. Ano ba rin ko? Naitiyak ako. Ah, Yung sa'yo nasa akin. Nasa akin yung sana. hello. Naitiyak mo. Huwag kami ako namin. Naitiyak ko sa akin. Ay, bebe ka ba beses niya? Kaya na ka mo. Ay, wala ko pa. Kanina kayo po. Ay, kaya ka. Magwan ko na ako. Mas niya ka nakakanta. Ito na yung bayad nito. Nakapali kayo? Mas pila kayo ba? Almost 10 years na kalang tao. Okay yan mo. Itilin mo. Okay yan. Parayan ko na lang. Wala sa dami ka na lang yan. Hindi pa pinasalin na. Magpukari kami. Sinabi ko, pukari kami. Ano yung kayo ka magpukari? Kasi bali rin, hindi ka kaparisa mo. Ano ba ang magkami? Ito ang magbayan. Hindi talaga ka rin. Walang tatlong ito kami doon. Matulaw ito siya. Awat siya. Ay, tita, bigyan ko na 25 pesos. Ang dami ko bariya. Ay, kung tayo meron, hindi na lang bariya ko. Ay, bayad ko. Maligam mo. Sana yung linis ang tapos check
Alam, Ako yung page. Walang elawe ko. Moka. Tikman may stock bago pangulo. Diyos ko, wala may grocery pa na ulam. Eh, kakisiran. Ay, ating keret. Keret ko. Diyos ko, ganyan. Pulo ka ba pala ka pag bago pa ulo. Amo ka na. Yak may O sige, grocery. so ka na. Hindi mo palit. Hindi nang pinagap ko. Ano palit? Palit. Pagkano eh. Dinuwasin ko. Eh, nabali mo obligasyon na. Nawari bali mo obligasyon na to. Maka-advance no. Iwanan kang marriage ako. Kaya pag-isip kayo masawa no. Sisigin na. Diba? Nalating ka obligasyon. Ako nga may salpilan mo na ako. May bawas na kay kapo ka na. O, alawin ka. Kanto. Naman mo po. Hindi mo kaya eh. Magsasabi mo kami kayo pag-date lang nangal do ko rin kayo. Very please kami na lahat. Tawag ka lang. Nena. Ala na dyan na kaya nga duwa. Bang. Ala na. Tamo ka na ikulari kaya. Kung dating yapon test, Dito na kaya ikulari pa. Ano? ganyan daw lang laklak na naman yan. Wala na rin eh. Kaya, pero nakakagda mo natin. Wala rin. Manang kumating na. Ako ka rin, dinagyan mo lang. Kaya, pero kung tatalo Ganun niya. pa. Well, na babayaran yan. Ganun mo naman. Ay, tala binayad ko ni Cha. Binayad mo na. Binayad na niya, yung ibayad na niya pala ka na ako. Thank you, din dala kang bulak-bulak. Hindi. 25. Wala ka. Ay, pala, yan, din na kaya. Yung balo, yung balo, may Brian pa man. Ryan, mo ikaw. Nag-bear naman, kaso, wala yung akin. Pag-ulit ka. Mag-order tayo. Wala. Wala sila wala. Kailan na ako na. Nakay na mo na data ng iban. Ano tira? Yung mga eh, una dito to sa ko. Mataram ko lang po niya itong iban. Uwawa. Malaki mo. Opo. Data niya po kami Yapo. Yapo na po. Sinabi ko naman po kung hindi. Sinabi na kami. Sinabi. Bigat basket kaya kayo. Eh mo po pwede mag-advance kaya nila. Babawal kaya sa mga nakaraan. Okay na sinabi nung iba. Yung dati, yung dati. Sinabi ko tumalo po. Dati si Japan. Sana kasi nabi ko. Sabi niya. Sabi niya nito. Anak po, may palakas. Ronan! Matutsakan mo! Wala ka na rin. Nano kayo mo siya?
Meto sa kaya tilapia. O naman yung bitis mo meto sa tilapia. Kaya namin yung ano, yung metong kilo, yung gagama kayo sa dyan. Yung nagbagi, alam yung palete, tumok na lang. Tama yung loob mo, banda. Jay! Luwag ka? Pati kayo mo dito. Kenny ka. Ano po kayang tawag ba nyo? Marakang po ba? Marakang po. Ako pa na yung mga... Ikaw. Ay, salamat na. Nag-try na namin. Anteo, ito Oo. ay, ganda. Ano? Ay, 80 taon. 80 taon. Ano ka sa akin? Oo, ako rin pamilya. Last minutes. Ang 80 times 10 once is lang ito. Dali ako na Kita may problema. eh, mga dito. Nag-ayos na ako.
Sasabihan mo, ati mo, tuti mo, suray ko, graduate nyo, tuti kayo. Tuti kayo, tuti kayo, bayaran mo. Diba? Bata na nila sa mga. Inyaki, kailangan. Isipan mo na, May pagkulo na. Dati ko na. Muntada ka, no? Let. may pagpapit sa'yo kasi sinusunod ko. Kung yan sa game kayo, kung yan sinabi mo, pwede ang puno mo. Tama po pala yung natin. Ang tigyan na mo. Ang bata pa na, ako nung kumain Nung makalim yan, ako mga tumatanggal ng mga kitchen na ito. Sa akin na bago mo lang lang ito. Ako tanggal. Bago na naman yung wala na ang gawa. Alas 5 na buka yung ano kung bakit yung mga mamukha. Huwag kang magkikita at 31. Huwag kang magkikita. Ang tumatanggal ba? Pag after the PPS. Pag mahaba. Ang gala ko, ano manitin nyo? Sana mag-isisukat to. Hindi ka makita mo makapag-isipin. Wala naman yung gano'n, yung ako kukukulit mo. Ulit. Pangalan.
kahit tao na ata. Ito, nakagawa para pang-alataan. Magandaan yun ang wala na isang kamagay kaya para yung ako natin. Alas 4. Kung yun naman, kaya na pwede tumagal na Sabi mo kaya, sa akin yan. Anya, pinakatamo ko tao ng sayang advance. dapat marami ka natin. Parang nagpamamamamaya din yan. Ako ay kamagpa-express na ako anak ko. Lahat ng bagay may suporta na namin. Ano? Ako kalago. Ako ay din ang pagsabihan mo yung ginagawa ng alaga. Papuntahan niya. Papuntahan niya. Papuntahan na yan. Kasi sinod yung Bennett. Pagkanaban. Kano kayo na kaki yan, alain magan. Kano kayo Tama. Kanya ko, sabi niya kanya. sabi ko, sa tani rin ka, Yes, like Kalulu. Yes, like Kalulu. Test, mic. Mic test. Mic test. Hello, test mic. Hello. Hello po. Hello. Paano po? Makiramdam-damo po niyo po. Magsabi po mayap, makiramdam kay tamo po. Yung oras po ini, alata mo po ang body. Alang titik-tik. So, hindi naman tampo kanyan, magkatatanga mo, apong magrosaryo. Po pang bilabas. Yung ano po kasing importante, parang kaibigan mawawala. Okay mo po tala naman problema. Yung atin na po yung parangal, dapat at rin ka dapat yung parangal, pero medyo inulong kayo pong bagya. Kasi kabukasan, 31, ibalik na naman kayo. Another gastos na naman po. Kaya isabi kami si Sir Nerna, Apuaring Committee, dapat tayong parangal, 17 na. Ina at 30. Kasi nung kakaya 30, kabukasan na naman, umastos na kayo naman. Kaya sana po, sayang po sana nung dintang ni Brother Roland, masaya po yung katamong parangal. Kaya po, yung booking 31 po, ang kanya po yung Mama America rin, dapat po sana at 30. Pero, iya po may approve. Iya po lang manakad din babo sa tapang ba ito na po manakad king 31. Nikit-nikit tanang po ka rin king barangay dokit. So, ulitin ka po, dito pong pwede na manakad king 31, makisabi kong maya, pwede na pong loklok. Dito masikan pang bitisig ka mo tabulag, okay kayo po maposisyon. Dito, Ore suso nga po, yan ang pwedeng tukin. patanggal ito.
tumurak tamo ng susunod. Sa dating masakit ulit sakripisyo ini, 44 years niya po katamong Indo, in Pabanwa, dirapat na naman, ay ikay po din committee, nakatun salamat, yung tama ng tabi, yung pinampamuang, na sanang gawin ni arang magtayo, arang BBQ, yan mo naman may sabi, may tamo po nito. So, king nanong ganyan, nanong pa siya. Alaya, ano datang yan, ano ba, ano? Sinabi ko pa yun. Alam